under 300 yun. So, it's also my third day ng vaccine ng Sinopharm. So, medyo masakit po yung balikat ko and parang pagod ako. Nangangala yung balikat ko, tsaka parang pakiramdam ko yung ulo ko punong-puno ng hangin. Pero hindi ako nilagnat. Hindi rin ako masakit ang ulo. Mukhang pagod ka lang. Tapos, yun. Sasakit na katawan. Pang 30 months na ng brace journey ko. And last time, di ba napanood nyo na maraming natanggal na bracket? Ngayon, isa lang yung aayusin and brace adjustment lang. So, mag-aantay kasi 10 a.m. in the morning yung schedule ko and patiently waiting here. So, thank you everyone for always being there to watch my vlog and I wish all of you have a nice day. So, about pala sa vaccine ko, pang 3 days ko ngayon. And medyo mangala yung left arm ko. Kasi sa left arm ko ako nagpa-vaccine ng Sinopharm. And babalik ako sa October 7 para sa second dose. So yun, maulan po dito sa Cavite. So, ayan, nandito ako sa clinic. Malamig. So yeah, see you later! A few moments later. Moments later. Hello everyone! Hello mga kamar! Welcome to our channel. And today, mag-update lang ako about doon sa aking brace journey na ginawa ko kaninang umaga. And as you can see, ayan po yung nihin ko. Ayan, meron akong green and parang purple. Yun, ano siya, assorted yung kulay niya. Yun lagi ang ginagawa ko para naman exciting. So, September 11, 2021 and pang third day ko ng vaccine. Kami yung sakit po yung aking balikat. And yun. So, today, pang 30 months ko. Akalain mo yung 30 months? Yes, pang 30 months brace journey ko na po. So, malapit na mag 3 years. Hindi pa natatapos yung brace ko. And, sinabi kanina ni Miss Pat, mayroong mesodense sa ngipin ko. Kaya laging bumabalik yung gap niya. So, hindi matapos-tapos yung dito. Last month, nilagyan niya ako ng dito para daw mag-gap, para maging bungi ulit, para maging maayos yung alignment. Pero, naging bungi ako ng napakaliit lang, hindi halata. Tapos ngayon, pagpunta ko, pang 30 months, binabalik na naman niya. Sabi, i-close na naman niya, which is napakasakit po. Alam mo yung parang pumipitik-pitik yung sentido ko, yung dito ko, hindi ako makakain, sobrang sakit. Kasi parang hinihila siya. Parang ginaganon ng wire at super kirot. Uminom ako ng painkiller, tapos nag-gargle ako ng warm water na may asin kasi super sakit po. Kasi ayan, dikit na po siya ngayon. Ayan, may nagdikit na siya. Kagabi naka-uwang pa yan, ngayon dikit na siya. So nagko-compress. Ibig sabihin, higpit talaga yung wire. Nag-compress siya sa loob ng ilang oras lang. Kasi kahapon, uwang pa siya. Ngayon pagising ko, dikit na siya. Kaya, ay, sakit. Yun, nag-gargle ako ng warm water with salt.
Tapos, para yung mga singaw-singaw ko dito ay maging ano siya, maging okay. Kasi nakakatulong po yung asin na, yung rock salt, wag yung iodized salt ha, yung rock salt, yung nakakatulong. Tapos warm water lang. Tapos dahan-dahan kang toothbrush, tapos mag-mouthwash ka. Tapos pagkakain ka, gaganan-gananin mo ng mga panungkit-sungkit, diba? Or floss, yung stream floss. Pwede mo siyang gamitin. So, 30 months na, hindi ko pa rin alam kung kailan ito matatapos. Wala pang update si Doc. Sabi, nasa stage pa kami ng alignment correction. So, mayroon siyang sinabi sa akin na as of now daw, sinabi niya sa akin na kailangan gupitin itong enamel ko. Ito, yung ano na yan, nakikita nyo? Yung parang laman-laman dito sa may taas. Kita nyo ba? Ito, nakikita nyo yung parang pink na yan na laman-laman dito sa may taas. Ang tawag daw dyan ay mesodens. Tama ba yung pronunciation ko? Basta yun na yun. Gugupitin daw yun ni Doc with anesthesia naman. Sakit na naman nun. Tapos, pag ginupit daw yun, may chance na mas maging okay yung aking ngipin na dalawang ito na hindi magkakaroon ng conflict. Kasi, di ba 30 months na siya, hindi pa rin siya gumagaling na as in fully laging magkadikit. May time na naghihiwalay sila, which is not good. Kasi kapag tinanggal yung brace ko at nag-retainer ako, at hindi ko naalagaan yung pagsuot ko ng retainer, babalik at babalik yung pagkauwang niya, yung space niya, maglalaki na naman. So, kailangan gupitin daw yung parang laman-laman na yan. Hindi ko alam kung saan papadaanin, kung sa ilalim or dito sa harap. Biruin mo, parang ililittle surgery. Gugupitin daw. Maliit lang daw, pero kahit na masakit yun, no, masakit. Tapos yung ngipin ko may wire pa. It's super sakit. Tapos, sabi ko, Dok, bago mo gawin nyo, wag ngayon. Sabi ko, bigyan mo ko ng pagkakataong mag-isip muna. Kasi, ayun naman, nat-trauma ako sa sakit talaga. Last time nung pinunutan ako ng wisdom tooth, grabe, super sakit po talaga. No, may anesthesia naman, okay. Pero after mo wala yung visa ng anesthesia, super sakit in 1 week. So, yun, kailangan ko gawin yun. Kailangan i-litter surgery yung mesodens ko dito. Kailangan tanggalin yung... So, ayan, pasensya na, nahinto ang vlog. Kasi meron pong every twice a week, bumibili po ako ng Sampaguita. And ito yung Sampaguita. So, nilalagay ko yung isa. Dito yung cut ko na gaganito-ganito. And ito naman, doon sa family, ano ko, yung santo. Yung kay si Jesus, Mama Mary, tapos si Saint Joseph. Doon ko siya sinasabi. So, ayun yung nangyari. Tapos, hindi ko pa alam kung magkano yung presyo kapag sinergery ito ng konti. Basta, kung mangyari man yun, mag-update na lang ako sa inyo. So, for now, ang kakainin ko po mamaya ay lugaw. Kasi super sakit po. Kagabi, sinubukan kong kumain ng kanin. Pero parang hindi ko naman siya nangunguya. Kasi super sakit. Tapos, hindi ako nakatulog. Kasi super sakit talaga. Kaya uminom ako ng painkiller. Tapos, ayun. I think 4 to 6 days ito magiging okay. Aantayin ko maging immune na naman yung ngalangalak ko tsaka yung tooth. So, yun. So, hindi naman lagi masakit yung sa pagpapabrace. May time lang talaga. Depende yun sa depende yun sa case ng problem ng teeth mo. Yung iba naman hindi masakit, yung iba naman super sakit, yung iba naman tolerable naman. Pero laging sinasabi ni Miss Pat na kailangan uminom ka ng vitamin C, and yun, kailangan stay hydrated ka. Tapos yun, tiis ganda. So, sa mga gusto magpa-brace dyan, okay matakot. It's part of the journey. And interesting and exciting naman siya. So, pasensya na mainit kabuhay ko. So, yun. Yun lang yung update ko sa aking 30 months brace journey. So, tapos na yung dental adjustment ko. Babalik ako sa October 9, 2021. So, yun. At meron pala akong natanggal na isang bracket. So, 300 po yun. Panibagong bayad na naman. And yun, ganun talaga. Pero okay na po siya, di ba? Ayun, ganda na po siya. So, kailangan yata, hindi ko alam kung paano perfect na alignment. Kailangan ba kapag umiti ka, ganon lahat? Hindi pa kasi medyo atras pa yung ilalim. So, yun lang yung vlog ko for today. And please don't forget to comment down below kung mayroon kayong katanungan. So, for now, bye-bye na po kasi So, bye-bye and see you on my next vlog. Bye-bye everyone!